Huwebes na.
Justice na iniimbestigahan na nila si Senator Mark Villar kaugnay ng umano'y conflict of interest sa mga infrastructure projects sa Las Piñas. Si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla lumabas sa impormasyon na posibleng konektado si Villar sa isang kontraktor na umano'y pinsan o first cousin niya. Sinabi ang aabot daw sa 18.5 billion ang halaga ng mga proyektong nakuha ng nasabing kontratista. Dagdag na Remulla, hindi lang si Senator Mark Villar ang sakop ng investigasyon, kundi pati sina Senator Camille Villar. Congratulations para kay Senator Camille. Makapanganak na lang po kagabi. Kagabi ba yun? Oo, kasi pinost na ni Lolo Manny ang picture ng kanya. Ito, ay hindi. Hindi ko alam. Sabi nga ng mga netizen, gagawin daw subdivision ulit yung pangalan. So, diba ang Camille? Camilla. Oh, yung pangalan daw ng ako naging subdivision ulit. Hindi ko alam eh. Hindi ko nakita yung pangalan ng ako eh. Anyway, ang dating Senator Cynthia Villar, nilinaw rin ho ng kalihim na dadaan pa ito sa verifikasyon at evaluation dahil hindi direkta sa DOJ na bigla ang impormasyon. Samantala mga kapitan at nagkapuntahan ng report sa labas ng ating nipilan, ang DILG nagpaabot ang pakikadampati sa mga pamilya ng mga nasa visa na panaftaling doon dyan sa Cebu. Katapos na sa detalye, Brigada mo, Brigada. Nagpaabot ng pakikidalamhati ang Department of the Interior and Local Government sa mga pamilya ng mga nasawisyo na pinagtalingol sa Cebu. Malalangin din ang ahensya ang mabilis na panunugbalik ng lakas at kalusugan ng mga nasugatan. Patuloy ang pagplayong ng Bureau of Fire Protection sa mga sinasagawang search and rescue operations, batay na rin sa utos ng DILG. Ang Philippine National Police naman tumutulong din sa rescue efforts at sinisiguro ang kaayusan at kapayapaan sa mga komunidad. Nanawagan ng DILG sa lahat ng mga pamahalaan at iba't ibang sektor ng lipunan na magkaisa para alalayan at suportahan ang mga katagong pamilya. Sa gitna ng trahedya, kailangan daw magbayangihan ang lahat upang tulungan sa pagbangon ng Cebu at iba pang karating na lugar. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Kath Austria, ng 105.1 Brigada News of Manila, from Music and News Authority. Samantala, ang LTO nag-deploy ng mga tauhan para sa agarang paghahatid ng tulong sa mga apektado ng lindol sa Cebu. Brigada Chico Pastudio sa detalye, ibrigada mo. Mabilis na kumilos ang Land Transportation Office kasunod ng magnitude 6.9 na lindol na yumalik sa Cebu. Nagpadala ang ahensya ng sapat na bilang ng enforcers upang tiyakin ang maayos at mabilis na pagdaan ng mga sasakyan na may dalang relief goods at tulong. Ang LTO Chief Asik Victor Mendoza nakikipag-ugnayan ng mga tauhan sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya para sa epektibong traffic management, lalo na sa mga kalsadang patungo sa mga lugar na apektado ng lindol. Kasabay nito, inatasan din ng mga kalapit na regional offices na maghanda para sa posibleng reinforcement habang patuloy na inoobserbahan ang kondisyon ng mga pasilidad at empleyado ng LTO sa Cebu. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Chico Pastudio ng 15.1 Brigada News of Manila, the Music News Brigada! One time, the new Filipino time, alas 6:23 ng umaga. This time check is brought to you by Drive Max Coffee. Ligaya. Tuloy-tuloy. Ang pagkabagong tunay na radyo. Pagkabagong tunay na radyo. Abot sa musika at balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Yan, bati na eh. Brigada. In the heart of changing lives. Dati, laging masigla si Papa. Maaga siyang gumigising at masaya lagi sa araw-araw na gawain. Pero ngayon, parang mabilis na siyang mapagod. Tahimik na si Papa, pero ramdam ko. Kaya simula ngayon,
threat at hindi ka mo At hindi dapat